Ayan. So, nakapagkatatap... Ano ba nangihilig ang panty ko? So, ayan guys. My God. So, tatapos lang namin magluto. Katapos ko lang magluto. Yan, katapos lang maligo ng mga kids. Anong oras na? 7. Ayan. Magsa-celebrate kami ng maaga kasi nga... hindi kami pwedeng kumain ng Noche Buena kasi may mga bata. So, maaga kami magse-celebrate. So, after nyan, magbubukas kami ng mga gift namin. Nung last time, di ba, nagmonita kami. So, see you, don't eat that. Yan. So, hindi pa ako nakakaligo kasi katatapos ko pa lang magluto. Yun nga. And then, naguhugas pa nga siya. So, ayan yung ibang mga madilim. Mama, my teacher say small cone can't do the bottom. Okay. So, yun yung mga niluto namin. Lalabyan. But. Yan guys, kumakain na siya kasi gutom na siya guys. So, inuna namin siya pakainin. Favorite niya yan na spaghetti. Say hi, Lalab. Mama. Nakasuot na siya ng dress kanina. Ayun, yung kulay pula. Kaso pinalitan ko nga kasi sobrang kalat niya pag kumain. So, papalitan ko na lang siya mamaya. How, ate? I look like a doña here. Cheers, ate! Cheers! Merry Christmas! Nagigihit na si ate! O, ayan na! You hold this one, see, wait! Merry Christmas, Lalabi! Cheers, o, see you! Wow! Yes! Wow! Merry Christmas! Oh! You cheers! Cheers, Lalabi! You cheers! You hold it! Ayan, doon nagmamasin. O, you cheers! You hold it! Yes! Cheers! Wow! You drink! Drink! That's yes. Wow! Take a picture. Wow! Very good! Take a picture. The food first, you know. 1, 2, 3.
parang mukhang buko siya, guys. Kasi wala akong ganun. So, titingin ako saan ba yan? Sa Giant or kung saan man na ano kung meron sila. Ayan, sana naman, oh, diba, sayang siya, guys. Para siyang jelly na. Tigas niya na, guys, oh. Hindi, mas matigas pa siya sa jelly. Ganun pala pag agar-agar, no? Mas matigas siya sa jelly. Ayan. So, ang dami ko pang nagagawin. Bibili ako mamaya ng dahon ng saging. That's it, ate!